Hello, magandang umaga sa inyong lahat mga kabayan. Nandito ako ngayon sa Manawag, Pangasinan. Ito'y area ng yung tinatawag na panagmasahian, massage, local massage, ika nga. So makikita ninyo ang daming nagpapamassage dito, kasi itong klase ng massage na ito ay maganda, lalo na kung may lamig sa likod. Yan, kaya karamihan dito ay may mga edad na rin, may mga bata, lalo na ngayon panahon ng taglamig, minsan umuulan, kaya uso ang tinatawag na sipon at ubo. Ayan, very affordable massage. Bukod sa affordable po siya, ay napaka-epektibo. Ako'y magpapamassage din sa susunod na araw, at hindi muna ngayon, sinamahan ko lang yung yung anak ko sa isang pamangkin dahil sila inuubo. Ito'y subok na itong massage na ito, klase ng massage. Yan, pila, diba? So, usually ang ganitong massage ay makikita ninyo sa mga baryo, mayroon ito. Sila ay kilalang kilala dito sa Manawag. Hindi ko alam kung anong lugar itong Manawag na ito, kung anong baryo. Itatanong ko. Itatanong ko yung pangalan ng baryo na ito, kasi hindi ko alam. Pero matagal na rin akong nagpapamassage dito, kapag ako'y nagbabakasyon galing ng abroad, ay pumupunta ako dito, nagpapamassage. Medyo may kalayuan din sa amin dahil ang lugar po namin ay Santa Barbara, and this is Manawag, Pangasinan. Ang mga nagmamassage dito ay they are Sagawinit family. Ang pinaka-original na nagmamassage dito ay ang kanilang tatay, ang senior father nila, pero dahil nga ay namatay na sila, dahil matanda na, naipasa nila sa kanilang mga anak, at ito ngayon ang kanilang kinabubuhay. At malakas nga, maraming nagpamamassage dito. Kaya kung kayo ay may karamdaman, ubo, sipon, sumasakit ang likod, kahit may tinitig na gamot o balik-balik, ay pwede kayong pumunta dito sa Manawag. Itatanong ko kung anong lugar na ito. Ano, pwedeng magtanong? Pwedeng magtanong, anong barangay ito? Nalsian? Okay. Thank you. Ayan. Barangay Nalsian, Manawag, Santa Barbara. Sorry. Barangay Nalsian, Manawag, Pangasinan. Ayan. So, malapit ito sa sa bayan ng Manawag. Okay, so until here, God bless everyone. Ingat-ingat lang dahil sa panahon ngayon, January ay panahon ng taglamig at minsan umuulan.
So, ingat. God bless.